Welcome back mga chong! Len Justin nga naman po, Len nagbabalik at kasama ko ang aking asawa na si Barbie. Sa ngayong video to, hindi po tayo gagawa ng reaction video sa mga nakakatakot na palabas. Sa halip, gagawa po tayo ng isang video, travel vid, at samahan nyo kami mag-camping. So, tara! Hindi biro ang mabuhay sa panahon natin ngayon, na dumarating sa point na kailangan magdoble kayod para sa pamilya. Pero sa kabila ng pagod at hirap, sa loob ng ilang linggo, kailangan natin magpahinga, magliwaliw at mag-recharge. At biyaya isa sa aming paraan upang makatakas sa realidad ng buhay. Kami ng asawa ko, kaya samahan niyo kami. Tara, biyahe tayo. Ang gagawin? Lalatag. Ay! Nabitaw. Lakas ng hangin. Saan dulo? Lakas ng hangin. Ano bilhin? Bitin yung... Okay lang, importante yung likod.
Dito tayo ngayon sa Viewscape. Alright. Tignan natin kung gaano karaming tao ngayon. Dahil pa mga bakanting tent. Oh. Maraming pumiling dito mag-Christmas mga chong. Tayo masaya sila. Alright. Lahat sila dito na mag-Christmas. Alright. Pwede magdala ng dogs mga chong. Daming mga baby. Tayo. May parkingan, isang parkingan to. Yan. Oh. Alright, malamig mga chong, malamig. Si Tom-Tom. Nag-camp ulit si Tom-Tom. Alright, yun natin to. Okay. Hey baby! Natin yung view mga chong. Ang ganda rito. Ganda. Malakas ang hangin. Ang araw ngayon is December 24 mga chong. Ganyan. Diba? Ang dami mag-Christmas dito. Mga nagtatago sa mga inanak. Char. Joke lang. Mas piniling tawag dito sa tahimik na Christmas lang. Chill Christmas. Alright, mamaya mag-bonfire sila dito. Ayan, dano yung mga Korean. Anong kaya mga Korean yung mga to. Lapit tayo sa 10s, 20s, 30s. Nandiyan na tayo sa tents natin. Shopee! Yeah. Chong, ganda rito, lamig. Ay, sarap magkape. Wala naman. So, magkano yung pitching dito lang? Ha? Ang pagtayo ng tent, 250. Ang entrance, 300 per head. 250 ang pitching. Hindi na. Libre yung parking. Diba? Naghahanap ng mga budget camp. Number 1 talaga ang Viewscape. Hindi ko naman sinasabi na sobrang number 1. Pero sa budget camp, tingin ko isa to sa mga number 1. Oh, tignan niyo to.
Mamaya, meron din mga sea of clouds. Or pakabukas na mga chong. Da! Mag-video ka dyan, oh. Pababa. Pitching. Ito. Taas na chong. Kala mo kumakit ka ng bundok. Len? Diyan ka pala? Ay, balik ka dali. Alalan. Kaya. Lamig. Ah. Alright. Mamaya, bawang ka tong tent natin. Kasi meron tayo pa Christmas light dahil Christmas. Hagod ako dun. Ay, ganda. Isa pa. Music Vine. Music Vine. Music Vine. Music Vine. Music Vine.
Music Vine. Music Vine. Music Vine. Kain na! Kain na! Sa siniskwela! Merry Christmas everyone! Carbonara! Kitay! Sarap kain! Morning guys! Napakalamig! Morning! Hindi pa kami nakakalabas. video pala yan. Mamaya nagpapainit muna ako. Sobrang lamig sa labas. Galit na galit yan. Lakas ng hangin. Galit yan. Masyadong pakit ang gilas yung hangin dito sa Tanay eh. So, kagabi pa yan eh. Hindi kami masyadong pinatulog na itong hangin na to eh. Naiinis na ako eh. Napuyat ako eh. Ang lakas eh. Pack up na. Pack up na din yung mga kapitbahay. Guys, pauwi na kami. Nag-pack up na. Ay, hindi. Wala kami ganyan. Kaya nga eh. Marami naglilipat. Kagabi yung ano. Tawag dito. Yung Aqua Plus yata yung nilipad. Naglalak yung bata. Sabi. So yon mga chong no, at kami ay bumabiyahe na pauwi. Viewscape, isang napakagandang campingan na budget meal. Sa mga gusto mag-camping na budget lang talaga yung gusto, number 1, Viewscape. So, paano chong? Sa susunod na vlog. Bye!